Sobrang popular ng smartphone na to lalo na sa mga solid na gamer dahil sa malakas na chipset, mataas na refresh rate, battery at under 15,000 pesos lang. Kaya kung mahilig kang mag-games at naghahanap ng smartphone na pasok sa budget mo, eh pwede mo tong i-consider sa mga pagpipilian mo. Kaya in this video, pag-uusapan natin ang pros and cons ng Redmi Note 12T Pro at panoorin mo din hanggang dulo dahil dapat mo tong malaman bago mo bilhin at baka ikaw na din ang manalo ng 200 smart load. Sa chipset pa lang, meron itong MediaTek Dimensity 8200 Ultra na narilis lang ngayong taon at naka 5G na din ito. Ang advantage kasi ng malakas at bagong release na processor ay mas mahaba ang support nito sa mga bagong version ng Android na abot ng 3 hanggang 5 taon kaya masusulit mo talaga ang device. Pag tumigil lang kasi ang smartphone sa pag-update ng OS, dyan na nagsisimulang bumagal dahil hindi na optimize ang mga apps sa OS version. Pagdating sa CPU at gaming performance, magkasing lakas lang sila ng Vivo IQ00Z8 na nagawa na din natin ng review. Siguradong wala kang magiging problema pagdating sa games kahit sa ML hanggang sa Genshin Impact. Malalaro mo to ng maayos kahit sa mataas na graphics at refresh rate. Pag naglalaro ka dapat hindi aabot sa 43 degrees Celsius ang temperature ng device dahil ito yung pinaka safe limit. Sa paglalaro ng halos isang oras ay eh nasa 41 degrees lang ang pinakamataas. mataas. Kaya sa processor pa lang sobrang panalo ka na at mahirap ng tapatan lalo na sa ganitong presyo. Ito ay may 6.6 inch IPS LCD display, 1080 by 2460 pixels at 140 Hz refresh rate. Ang isang downside lang dito ay hindi naka AMOLED. Sa tingin ko ginawa nila to para hindi din tumaas ang price at nabawi din naman ito ng mataas na refresh rate. Ang nakikita ko pang isang dahilan ay mas target ng smartphone na to ang mga gamer. Kaya kung mas priority mo ang panonood ng movies kaysa sa gaming ay eh baka hindi para sa iyo ang device na to. Pero kahit hindi to AMOLED ay eh sobrang lino pa rin ang display nito lalo na ito ay may Dolby Vision at 407 ppi. Ang ginagawa ng Dolby Vision ay mas pinapatingkad nito ang kulay at brightness para mas maging malinaw ang isang display. Sa battery, meron itong 5080mAh at 67 watts Type-C charger. Pagdating dito, eh hinigitan pa nito ang karaniwan na ginagamit na 5000 lang kaya nitong ma-fully charge from 0 to 100% sa loob lang ng 45 minutes. Pagdating sa kamera, meron itong 64 megapixel, 8 megapixel, 2 megapixel at 16 megapixel selfie shooter. Kayang mag-video recording ng rear camera hanggang 4K at 30fps. Available pa rin dito ang hinahanap ng karamihan, ang 3.5mm headphone jack. Kung bago ka sa channel, pwede kang manalo ng 200 smart load. Siguraduhin mo lang na mag-subscribe at sagutin ng tama ang trivia question. Pag-upload ko ng video na to, mabibili ang Redmi Note 12T Pro sa online sa presyong 14,999 pesos para sa 8GB RAM at 256GB internal storage. Meron din silang 12GB RAM at mabibili naman sa presyong 15,599 pesos. Bago mo to bilhin sa online, dapat alam mo to. Hindi pa to na-release globally, kaya naka-China ROM. Kung ang tanong mo ay magagamit ba to sa Pilipinas? Ang sagot ko dyan ay oo, magagamit mo to, yun nga lang wala tong local warranty. Ibig sabihin, pag nasira ang device, pwede mo naman ipagawa sa mga technician sa mall o dyan sa area mo. Ilagay ko na din sa description ang mga best of the best na smartphones at tablet ngayon mula 5K, 10K hanggang 30K para sa iba pa pang option. Para sa akin, isa ang Redmi Note 12T Pro na pinakasulit bilhin ngayong 2023 under 15K lalo na kung ang hanap mo ay malakas na chipset, mataas na refresh rate at battery. Pero kung ang gusto mo ay may fast charger at magandang kamera, andyan ang Vivo IQ00 8 Pagdating naman sa performance ay eh pareho lang sila. Huwag kalimutang mag-subscribe kung nakatulong sa iyo ang video na to.